What's up mga par, panibagong araw, panibago na namang vlog. Papunta ako sa office ngayon. Kukunin ko yung bago kong QID. Kaka-renew lang. So papakita ko sa inyo ito mga par, tingnan nyo. Yan yung may mga ginagawang kalye dyan. Yan yung alarm ko tuwing umaga. So alas 7, nagpupukpok na. So kung papasok ka ng hapon, umaga pa lang gising ka na. Medyo mainit na dito sa Qatar mga par. Patapos na yung winter. May mga parang haba nung ginagawa hanggang sa dulo. Ayun. Actually mga par, hindi naman yan sira eh. Parang ginagawa lang nila ulit. Pinapaganda yung kalye. Ito na mga paring Uber. Hi sir. How about you, sir? You're good? And you? I'm good, sir. Very good, sir. Say hi, sir. I'm doing a YouTube video. YouTuber? Yeah, YouTuber, sir. Ang daming ginagawa mga pero ayun. Where from you? Philippines? Yes, sir. I'm from Philippines. I am Indian, New Delhi. New Delhi. Yes. That's the what do you call this? The main city, no? Yeah, main city is capital, New Delhi. Yeah, capital. India, New Delhi. Yeah, you come there, you know Taj Mahal? Taj Mahal. Yeah. That's wrestler. Not wrestler. Taj Mahal is. Yeah. There is a wrestler, Taj Mahal. White temple. Yeah, that's Like a white this. temple. Okay. Taj Mahal is very beautiful. For love. Yan, sa biyahin na tayo mga pa. On the way na tayo papunta sa office. Your name, sir, is Muhammad? Yeah? Yeah, my name is Muhammad. Alright. From New Delhi. India. Yeah. New Delhi. So yung mga par, sa mga kagaya ko na bagong nag-YouTube pa lang, so, siguro advice ko lang din para sa akin at para sa inyo, siguro maging consistent tayo sa pag-upload ng video. Be consistent kasi although mahirap timing, although may trabaho, so kailangan pa rin maging consistent tayo. Minsan tinatamad, minsan inaantok. So, kailangan talaga consistent. Tsaka isa pa mga par, dapat confident din tayo na yun nga, makipag-usap sa kagaya nito sa camera para tuloy-tuloy yung pag-upload natin ng video. Kasi yung iba nahihiya, lalo na kung bago pa lang tayo. So kailangan natin ng consistency. So una, be consistent, be confident. Tapos yung isa pa, kailangan marunong tayo ng konti sa editing din. So, medyo traffic mga ka. So konting basic lang sa editing para at least makapag-upload tayo ng maayos na video. At syempre yung huli, yung quality content na pwede nating ma-share sa mga manonood. Yung may matututunan, kumbaga kapag pinanood yung video natin dapat shareable or matutuwa sila kung ano mang mood nila. So dapat talaga quality yung content natin. So yun lang lagi, be confident, be consistent, tapos basic editing, saka syempre quality content dapat lagi. Yun yung pinakamahalaga. Sana hindi ako malit kasi alas 4 yung pasok ko. Time check natin 2:29. Kaya pa 1.5 hour pa. Yeah, our driver is 14 years here in Doha. So, yeah, that's oh my god, very long years. So you have to work hard. Each of one have to work hard. Full-time driver. Yeah, so we can earn something by working hard, right, sir? Yeah. But 14 years, I don't know where am I that time.
It's I very am long coming time. here 2006. Very small I am. Now 14 years. But before Qatar not like this. Yeah. Small way, no building. They Yeah. develop, no? Yeah, This not too time. much building. All Qatar is now different because everything is changed. All is new. Qatar is all is new. This road is new. Yeah, and then this time they are making road construction. Yeah. I am looking all Qatar construction all how can develop. You witness the, what do you call this? Yes. The evolution. What? Bro, what are you talking about, man? Sa mga OFW, lalo na sa mga aspiring YouTuber, so na nasa abroad, sipag lang, tiyaga para makuha din natin yung mga gusto natin, makabili tayo ng mga gusto natin, makatulong tayo sa pamilya. So kagaya ng 14 years, so siguro kung hindi man tayo tumagal ng 14 years, at least sana makapag-save tayo ng mga kailangan natin pag uwi natin ng Pilipinas. Malapit na tayo mga par. Dito na tayo sa pero ilang meters na lang. Ayan. Mga par, nandito na tayo sa building ng office. Ayan. Dito na tayo sa loob mga par. Maglilift tayo. Po muna tayo mga par, nandito tayo sa loob. So, ito. Ay. Yan yung office. Kung gusto nyo magpa-interview dyan, yun. Tambay muna tayo habang naghihintay. Nakuha na natin yung QID ko mga par. So, magbubook ulit tayong Uber. Diretso na tayo sa trabaho. Salamat sa pagsama mga par. So, diretso na ako sa trabaho kasi wala nang oras. So, kita-kits na lang sa susunod na upload. Ingat palagi. Stay safe. Salamat sa panonood.